Yun. Grabe. Muna di tayo magaling. Ito yung mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga... Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. Sa video ito, tayo ay maglilinis ng evaporator ng ating Montero Sports. So kung ang inyong sasakyan ay Montero Sports o iba pang mga SUV, ang video ito ay para sa inyo. Pero guys, hindi natin babaklasin ng ating evaporator. Kung meron na kayong karanasan magpalinis ng aircon, siguro alam niyo na binabaklas yung inyong dashboard para makuha yung evaporator sa loob. Hindi natin gagawin iyon. Bakit? Kasi yung mga evaporator natin ay may mga fittings. Yung mga fittings na iyon ay may lamang refrigerant. Doon dumadalo yung refrigerant natin. O mas kilalang sa tawag na freon. Kaya guys, kapag tinanggal natin ang evaporator, tatanggalin natin yung fittings na iyon. At sisingaw ang refrigerant doon. No? Kaya ang paglilinis ng evaporator ay hindi talaga pang DIY enthusiast. No? Hindi para sa atin. Pang professional na yan. Bakit? Kasi kailangan natin ng recovery machine para ma-recover muna yung freon bago natin tanggalin yung mga fittings na yun at bago natin matanggal ang evaporator. Siyempre, mas maganda na malinis natin ang evaporator na separate, no? Matatanggal sa dashboard. Mas magiging malinis ang inyong evaporator kung malilinis natin siya separately. Pero since na wala naman tayong recovery machine, wala rin tayong vacuum machine, no? Mahal yung mga tools na yan, kailangan nating mag-improvise, ika nga. Kasi meron naman mga produkto sa market na talagang dinisenyo para lamang sa mga aircon. Para lamang sa evaporator. Kaya hindi masisira ang inyong aircon. Kaya guys, ano ba ang gagamitin natin na panlinis sa ating evaporator? At paano natin siya lilinisin? Guys, ito ang gagamitin natin na panlinis, no? Unclog. So hindi ako sponsored ng produktong ito, no? Nagkataon lang na ito yung nakita ko online na akma sa ating sasakyan, ano? Sa ating evaporator. Ang produktong ito ay talagang dinisenyo para lamang sa aircon, kaya hindi masisira ang inyong evaporator. Kaya guys, huwag kayo gagamit ng kung ano-anong panlinis sa inyong evaporator. Meron ako mga nakikita na naglinis sila using Zonrox, using detergent, no? Yung mga home-based na mga sabon. Huwag nyong gagamitin ng mga iyon. No? Mas mabuti pa na gamitin nyo lang ay tubig. No? Tubig lang naman talaga ang panlinis ng evaporator. At itong mga specialized na produkto na para lamang sa evaporator, sa aircon parts, ano. At guys, kung gusto niyo malaman kung paano maglinis ng iba pang parts ng aircon tulad ng blower fan, cabin filter, AUX fan, at ng condenser, ilalagay ko yung mga link na yon dito sa ating cards, no, para alam niyo kung paano linisin ang mga parts na iyan. So, tara, linisin natin ang ating evaporator. So guys, ito yung loob ng dashboard, ano. Yung evaporator natin nandito. Oh, nandito sa loob. No? Kita nyo ba? Yan. Nandito yung pipe niya. Oh. Yan, yung pipe na yan. No? Hindi natin pwedeng tanggalin yan, no? Kasi wala tayong recovery machine, ano? Kaya hindi ko nire-recommend na tanggalin ninyo yung evaporator ninyo. Pero may mga sasakyan, no? May mga ibang sasakyan na madaling tanggalin yung evaporator na hindi na kailangan mag-leak, no, o sumingaw yung refrigerant. Kasi itong sa Montero, kapag tinanggal natin ito, dapat na-recover na yung freon, yung refrigerant, para walang sisingaw. Kasi napakasama sa environment ng freon na yan, yung refrigerant na yan. Actually, hindi gusto ng DNR na kung sino-sino na lang ang mag-DIY sa aircon. Kaya kailangan talaga ay professional ang gagawa ng aircon, ano? Kaya hindi tayo magbabaklas ng evaporator. So yung mga nakikita ninyo na nagbabaklas ng evaporator sa YouTube, no, alam nila kasi ginagawa nila dahil sila ay talagang technician, no, aircon technician sila. May mga gamit sila. Meron silang vacuum, meron silang evacuation machine o yung recovery machine na tinatawag. Yung mga tools na yun, mga guys, no, libo yun, ano. Wala tayo nun at siguradong wala rin kayo nun. So ang gagawin lang natin, maglinis lang. Pero pagka mahina ang aircon ninyo, nalinis nyo na lahat ng parts ng aircon, that's the time na kailangan nyo i-diagnose yung inyong system. So paano natin lilinisin ng evaporator kung naka-enclosure siya dito?
No? May isang paraan at yun ang ituturo ko sa inyo. Okay guys? Ilagay muna tayo ng drain pan. Zoom natin. Sana okay na yan. So guys, nakabukas na ang ating glove box, no? So kung gusto niyo malaman kung paano mabuksan, kung paano baklasin itong glove box, mapapanood niyo yan doon sa aking cabin filter at blower fan cleaning, ano? So ito yung cabin filter, ito naman yung blower fan. Okay? So ayon sa instruction ng unclog, so ilalagay lang natin ito dito. Dito natin i-spray. Yan, so pakita ko sa inyo, ano. So ang sabi, start daw ang engine. Yan. Tapos ang temperature daw ay 0. Wala naman akong 0 kasi wala naman tong heater, no? So diyan lang natin lalagay yan. Yung recirculation naka-on, tapos naka-off yung AC. Tapos todo daw yung blower fan, no? So yun ang gawin natin, ano. Yan. So makita nyo gumagalaw. So i-blow na natin, ano. Linisin na natin. Tingnan nyo guys. Spray pa natin guys, no? Wait daw 5 to 7 seconds pero ginagawa ko 30 seconds. So isa pa. Yun guys, tumutulo na siya. Sprayan pa natin, ano. So, pag nag-spray kayo, mga 3 second spray lang. Tapos tigil nyo muna. Wait kayo mga 30 seconds bago mag-spray ulit. Ang sabi sa tutorial, so pag nakakalahating can na kayo, okay na. Wala pa akong kalahating can ata mabigat pa yung can kasi binili ko naman to para dito lang talaga sa evaporator dito. Yung gagamitin natin sa likod, sa evaporator ng rear evaporator natin sa likod, tubig lang gagamitin natin doon. Para lang tayo naglalaro.
Okay, that's it. Ang sabi sa instructions, let it dry no for 20 minutes. So hayaan lang natin siya ng ganyan for 20 minutes, okay? Tingnan natin yung ilalim. So guys, yan lang yung nakuha no na tubig no from the evaporator. Hindi ko naman kasi inubos yung ano, yung unclog yung ating produkto. Hanggang kalahati lang siya. Pero makita nyo, dumi siya no. Ayan. So hindi naman siya ganun karumi as ina-expect ko kasi mababa nga lang naman kasi ang mileage ng sasakyan na ito. So pwede na itong alternative no na panlinis sa evaporator. Okay? So close na natin yung makina. Okay guys, tuyo na to. 20 minutes na lumipas. Kung makita nyo dyan, wala na siyang basa. Yan, wala na siyang basa. So i-turn off na natin. Kalimutan ko tong i-off. Anyway. So yan. So tuyo na siya. Wala na siyang basa no. Ayan. So balik na lang natin tong mga nakalagay dito. Okay. So okay guys, no, ito tayo sa rear no. Makita ninyo, bukas na siya no. Yan. Kung gusto niyo malaman kung paano buksan ito, tong right side ng Montero sa likuran, pakisuyo na panoorin nyo yung aking blower fan cleaning no ng Montero. Nandito yan sa taas no. I-link ko dyan yan para mapanood niyo kung paano buksan itong blower fan assembly sa likod ng Montero. Yan. Yung blower fan, ito yan, no? Ito yan. Diyan yan nakakabit, no? So off camera, nilinis ko siya. Mapanood nga niyo yun sa aking blower fan cleaning video, no? Ngayon sa evaporator, nandito yung evaporator. Ayan, nasa loob niyan. Ang problema, hindi natin pwedeng linisin yan, no? I mean, hindi natin pwedeng buksan. Bakit? Kasi may mga fitting yan para sa refrigerant. Yung refrigerant, hindi pwedeng sumingaw yun. No? Kailangan munang i-recover yun. So, kailangan natin ng recovery machine. Yung tinatawag na evacuation machine. Para hindi masayang yung refrigerant, yung freon. Hindi mapunta sa atmosphere kasi masama yun. Bawal yun. Pinagbabawal yun ng gobyerno, no? Ng DENR. Kaya kung wala kayong recovery machine, wala kayong vacuum para sa aircon, no? Huwag ninyong kakalikutin yung evaporator, no? Yung fitting ng evaporator kasi sisingaw ang freon doon, no? Yung refrigerant. At hindi maganda 'yon. Mababawasan ng refrigerant nyo, hindi lalamig ang aircon nyo. So, hindi natin gagalawin 'yan. Okay? Kaya mas maganda ang ina-advise ko sa inyo, kung linis-linis lang, okay na itong pinapakita kong DIY na video series sa inyo, panglinis lang. Yung paggawa, no? Kung hindi lumalamig ang aircon ninyo, ipaubaya ninyo iyon sa mga professional. Kasi yung mga professional na aircon na technician, meron silang mga machine. Yung vacuum pa lang 5,000 yan. Yung recovery machine ganun din, mahal, no? So hindi practical na bumili pa tayo ng ganong machine.
no? Pero pag cleaning lang, kayang-kaya na natin yan. Ito na yung ginagawa natin. Ngayon, meron yung fitting dito, no? Ang tawag dyan yung blower fan assembly. Tinanggal ko rin yun. Makikita nyo yun dun sa paglilinis ko ng blower fan. Ngayon, merong opening dito, no? Itong opening na ito, naglilid yan doon sa ating evaporator. Tingnan natin. Kita nyo? Yan. No? So, subukan natin na bugahan ng tubig yan, ano? Kahit pa paano malilinis siya. Okay? Okay lang naman na, na bugahan ng tubig yan kasi lagi namang basa ang evaporator. So, mag-ingat lang tayo na baka mabasa itong mga electronics na ito. Dito, okay lang yan mabasa. Okay? So, basahin natin ng kaunti lang. Tapos tingnan natin yung drain sa baba kung madumi yung lalabas. So, ganyan lang ang style na paglilinis na gagawin natin sa evaporator ng rear aircon ng Montero. Sa harap, yung ginawa natin kanina. Okay? So, lagyan natin ng timba o batya. Ano man tawag dyan? Timba o batya. Yan. Sana sakto na yan. Tingin ko dito tumutulo yan eh. Okay. So, basahin natin basahin natin. Okay. Tumutulo na, tignan natin. Ayan. So may mga buha-buhangin siya. Kita nyo ba? May mga buhangin siya. Pero basically malinis yung ating evaporator. Hindi maitim yung yung tubig. Yun naman ang maaasahan natin kasi hindi naman laging naka-on yung ating aircon sa likod. Tsaka hindi naman gamit itong sasakyan nito eh. Pero may mga may mga buhangin. So ayos, kahit papaano na linis natin yung ating evaporator sa rear So ganun lang Pwede niyo dukutin doon. Ilagay niyo yung hose niyo doon. Pero hindi pressurize Kasi baka may mabasa kayong hindi pwedeng basain. So kahit papaano nalinis natin yung evaporator doon sa likod. Alright? So hindi niyo na makikita dito yung pagbabalik ng assembly na yan mapapanood nyo yan doon sa ating blower fan video. Doon yung mapapanood ko paano ibalik yung cover nyan. Okay? So guys, ganun lang maglinis ng evaporator ng sasakyan. Kung ano man ang inyong sasakyan, kung kotse man, SUV, pickup, van, prepares lang ng paraan yan kung paano linisin Siyempre guys, mas maganda kung malinis natin ang ating evaporator na separately. Pero since na hindi natin magagawa iyon, gumamit na lang tayo ng mga produkto na pwede natin magamit sa paglilinis ng evaporator. So yung produktong ginamit natin, talagang pang aircon yun, safe yun, Yun ang mga gagamitin ninyo sa inyong evaporator. So huwag kayong mag-improvise, huwag kayong gumamit ng mga detergent soap at iba pa, baka masira ang inyong evaporator. So kung natuto kayo sa video ito, nagustuhan ninyo, pakisuyo naman na i-like ang video na ito at mag-subscribe kayo sa aking channel. Pakiclick din yung bell icon para notified kayo sa aking mga new videos. Maraming salamat sa ulitin.